Que ondas mi pecho arriba, las manos, caballo moreno, penetra tu barrio. Enseño rolas de los rock back frente. Platiquen, esto es para la gente. Hello guys! Hello guys, samahan nyo ako magkape. Kasi sa malamig na panahon, kailangan maraming kape. Lagi ako nagkakape kasi malamig sa labas. Yan. Samahan nyo ako guys. Kape. Yan. Yan. May choco pie ako. Special salbanyas at butter coconut para isaw-saw dito. Samahan niyo ako. Ayan siya. Yung mga anak ko, yung isa, yung panganay, umalis. Nag-taekwondo. Yung anak kong bunso, ayan, nanonood ng TV. Pag ganitong panahon, talaga masarap magkape. Makakailang baso ako. Ito palang special silbanyas ito. Masarap pala sa kape. Hausaw sa kape. Basta kape. The best. Tapos butter kape. Butter coconut. Sausaw dito. Kaya itong ginagawa ko, sinasausaw. Sarap. Naalala ko yung bata ko. Every morning, yung pandesal at saka kape. Ang kinakain namin kapag umaga. Simpleng buhay noon. Noon, tuwing umaga ka lang nakakapagkape. Pero ngayon, kahit ilang beses ka nang kahit ilang beses ka nang gustong uminom ng kape, pwede ka nang uminom. Kaya mo na. Meron ka lang pambili. Wala. Isang beses ka lang uminom ng kape sa isang araw, diba? Kaya ngayon, kahit ilang beses ka pang gustong uminom. Go lang. Tapos may choco pie. Choco pie. Yan sa marshmallow sa loob. Kape. Anong oras na? 4:30. Ng hapon. Nagkakape pa ako. Umuulan kasi dito eh. Okay.
umaga, nagkape ako, tapos, pagkatapos ng tanghalian ko, nagkape din ako, tapos ngayon, pangatlo na to. Mas mamaya na naman yan. Isang araw, 4 beses, 4 na beses. Masarap pa sa magkape. Ito kasi pinagmulatan ko na almusal, kape at saka pandesal. Oh. Nung bata pa ako, tinuruhan na ako ng nanay ko ang tanggong. Parang ano lang, alak ko. Para akong lasing. Kopya. Hindi naman makita. Muusok pa. Coffee break. Pwede ko talaga suot yung salamin para akong sabog. Nahihilo ako. Sabong na naman. Cheers. Sarap. Sarap. Sarap din to. Last. Malutong. Butter coconut cream. Butter coconut cream. Ayan. Naubos ko na. Ito din. Huh? Nahulog pala doon. Tama na kasi mamaya kakain na naman ng kanin. Pagdating ng asawa ko, gabihan ko, kaya tama na muna. Ito. Ayan guys. Magpapaalam na ako guys. Maraming salamat sa inyo. Sa lahat ng mga subscribers ko, sa lahat ng nanonood ng mga video ko. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you very much. Sana pagpalain tayo ng may kapal. At God bless us all po. Thank you very much po. Thank you very much. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Bye-bye.